po sa ating lahat mga kabayan. Nandito po tayo muli dito sa Berlumabin Gabaon TV. Live po tayo mga kabayan dahil napaka-importante po ang isang bagay na pag-uusapan natin, lalong-lalo na sa ating mga maliliit na negosyante o di kaya sa ating mga maliliit na mamamayan na kagaya natin na kahit maliit pero malaki ang pangarap. Panoorin mo ito kabayan dahil makakatulong sa ating lahat. Dahil habang ako ang nagsasalita dito, ako yung unang-unang na-educate bago po kayo. Kasi habang binabato ko ito, iniisip ko ito, ay naibibigay ko po sa inyo. Pero bago po tayo magpatuloy, welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nanonood ng live na ito. Welcome po kayong lahat at mega shout out sa lahat po ng aking mga taga-subaybay sa aking vlog dito sa Berlumabin Gabaon TV. So pag-uusapan natin ngayon, practice what you think ngayon na. Pero bago tayo magpatuloy, please don't forget to subscribe with this channel, Berlumabin Gabaon TV. Kabayan, click mo na yung subscribe button dyan at i-share mo na rin sa iyong mga kakilala para mapakinggan din ng iba. So now, without paligoy-ligoy, ito na po, practice what we think. Ayan, kapag sinabi natin practice what we think, maraming sangkap po na gagamitin ang ating sarili. Unang-una sa lahat ay ang ating pag-iisip. Dito po natin magagamit ang ating pag-iisip. Gagamitin natin dito kasi yung conscious mind at saka subconscious mind. I-forget muna natin yung unconscious. Hindi po yun ang parte ng ating topic. Dahil dito, ang goal natin kasi dito, mapaganda ang ating buhay. Kabayan, kung kayo ay may negosyo, o di kung kayo ay may mga malalaking pangarap, kahit ano pa yung buhay natin, gaano pa tayo kaliit dito sa mundo, kahit nasa pinakamababa pa ng pinakamahirap ng buhay dyan sa Pilipinas, mayroon tayong pag-asa. Panoorin natin ang vlog na ito mga kabayan. Practice what we think. Unang-una sa lahat, bago tayo mag-practice what we think, syempre, isipin natin kung ano talaga isa o dalawang gustong-gusto natin sa ating buhay. Di ho ba? Tulad halimbawa, syempre, ang unang-unang gusto natin, karamihan sa ating mga Pilipino, bilang ama, gusto nating mapag-aral ang ating mga anak. Di ho ba? Tama. Pangalawa, gusto nating magkaroon ng maganda-gandang income para mapag-aral natin yung ating anak. Yan. Ngayon, kung meron man pangatlo, syempre dapat yung ang pinakauna pa sana kanina ay yung ating faith sa Panginoon para maibigay yung ating pangarap at pamamaraan na iniisip natin. Yan mga kabayan. I-dissect po natin yan mga kabayan, yung pinag-uusapan natin na practice what we think. Ayan, kung naisip mo na, example lamang po yung binigay ko, yung gusto mong mapaaral lang yung anak, kung naisip mo na mga kabayan, syempre, kailangan mo ng pagbabago sa iyong sarili. Di ho ba? Ayan, kukunin ko ulit yung sitwasyon na gusto kong makapagpaaral ng aking anak. Halimbawa lang, example, isa po akong plain na janitor o di security guard. Matalino ng aking anak o di kaya kahit hindi naman matalino, may interest, may idea. Gusto niyang mag-aral ng teacher. Gusto niyang mag-aral ng accountancy. Gusto niyang mag-aral ng engineering, nursing. Eh dahil nakikita mo na inline talaga siya, kailangan mo ng pagbabago. Unang-una, pag naisip mo na yung gusto mo, sabayan mo na ng pagbabago sa iyong sarili. Ayan. At kapag nakuha mo na yon, i-practice mo ng i-practice yung pagbabago na yon. At dito na papasok kabayan, yung ating subconscious mind. Una, kanina, nung pinag-iisipan natin kung ano talaga yung pinakagusto mo, 1, 2, pero may 3 pa yon. Reserve mo na yan kabayan. Kung pinakikinggan mo ito, parang assignment mo na yan at parang parte na ng logic yan na ikaw na yung magde-discover ng pangatlo. Binigyan kita ng 1, 2, malaking bagay po yan kabayan. Kaya pag nakita mo na yon, may pagbabago ka na sa iyong buhay, syempre,
At magagamitin mo na yung subconscious mind mo. Ang subconscious mind kasi natin, ito yung nagpipilter, ito yung nag-i-store, ito yung disk o di kaya USB ng ating isip. Di ho ba? Pag sa sinasabi nating subconscious, yung memory natin, ayan, na memory natin. Ayan, parte po ng subconscious yan. Subconscious mind natin. At example ng subconscious mind na laging tinatandan ng ating sarili. Halimbawa, tayo po ay may pangarap sa ating buhay. Kung mayroon kang pangarap at lagi mong prinapractice sa iyong sarili na kailangan mong sabihin sa iyong sarili na kung kaya ng iba, kaya ko rin yan. Ayan, mapupunta sa isip natin yan. Kung kaya ng iba, kaya ko rin yan. Buksan natin to para mas maganda yung kanya. Kung kaya ng iba, kaya ko rin yan. Ayan. Kung kinaya niyang mapag-aral ang kanyang anak, kaya ko rin yan. At kung ano ang ginawa niya, kukopyahin ko yan. Lagi mong sasabihin dito sa iyong sarili. Yan ang isang paraan, kabayan. Success attract success. Ayan. Kung kinakailangan mong tumingin o kumuha ng isang model mo o may kakilala ka, mayroon kang mentor, si pastor, ayan, si ministro, si father, si kuya na successful, si engineer, si doktor, si attorney, kapag yan ang nakakapag-advise tayo, kunin mo ang kanilang advice, ipasok mo sa iyong sarili, sa iyong isip, at yun na po yung subconscious. I-practice mo lang ng i-practice yun ng may pagbabago. At syempre, kapag prinactice mo yon na may pagbabago sa iyong sarili, kinakailangan mayroon ka ding belief. Hindi yun nawawala yung belief, yung paniniwala. Syempre yung belief mo, syempre naka-inline pa rin sa Diyos yan. Hindi tayo makakatakas sa Panginoon yan. Kasi ang Panginoon, dinisign niya yan. Dinisenyo niya tayo. Dinisenyo yung pag-iisip natin. Kaya araw-araw, bago matulog, bago gumising, kahit saan ka mang mapunta, lagi mong hingiin sa Panginoon. Kasi may faith ka na eh. 'Di ba? Gusto mong mapagtapos yung anak natin, balikan natin. Gusto mong magkaroon ng malaki-laking pera. Dahil meron ka ng pagbabago, lagi mong hingiin yan. True faith. True faith. Excuse me po. I-attract mo ang iyong sarili na kaya mong maabot yan. Dahil mayroon kang faith, mayroon ka ng pagbabago, kabayan. Gawin natin yan, kabayan, kahit ano pa ang ating minimithi sa ating buhay at kahit ano pa ang ating iniisip para sa ating sarili, para sa ating mga anak, para sa ating magulang, para sa ating mga kapatid, anumang sitwasyon mo, saan ka man nalalagay ditong sitwasyon. Kailangan mo po yan. Ayan, sana maliwanag po sa ating yan, sa ating buhay, na kailangan i-attract mo rin ang iyong sarili. Sa pag-attract mo naman sa iyong sarili at pag nandyan ka na, kailangan na natin yung conscious mind, yung awareness na natin. Pag conscious tayo, sa bawat action natin ay meron na tayong conscious mind. Na-apply natin yung subconscious at sa conscious mind sa ating sarili para umangat, umasenso tayo sa ating buhay. Kaya nga, practice what you think eh. Excuse me po, malamig na po kasi. Kaya nga, practice what you think, kabayan. Kahit magsasaka ka, tinitignan ko kasi kung magsasaka ka, bakit kaya hindi natin isipin din na apply natin yung pagsasaka. Iniisip lang kasi ng karamihang pagsasaka, 2 season lang. Pero ang dami kong pinapanood dito sa vlog at nakikita ko na hindi lang 2 season. Halos buwan-buwan kahit tag-ulan, meron silang inaani, meron silang vertical gardening. Ayan, meron silang racer gardening. Mayroon pa ngang integrated farming. Kung titignan mo yan, maa-apply natin yung sinasabi ko, practice what you think. Pero kinakailangan, balikan po natin in conclusion mga kabayan, kinakailangan malinis sa iyong pag-iisip kung ano yung gusto mo. Yun ang una. Kung ano ang gusto mong mangyari, yun ang isipin mo.
At kapag naisip mo na yan, ayan, kinakailangan mo nang gawin, may sequence na yan, mayroon ka ng pagbabago sa iyong sarili. Kung gusto mong marating yan, kinakailangan mo nang gumising ng maaga para mag-invest, o di kaya gumising ng maaga para damihan yung pananim mo, o di kaya gumising ng maaga dahil ayusin mo yung mga dapat mong gawin para ma-impress mo yung boss mo, para ma-promote ka, o kahit ano, mayroong pagbabago. Napaka-importante po yan, ha. So maliwanag po. Pangalawa, pag okay na po yon, gamitan mo na po yan ng subconscious na sinasabi natin. I-practice na natin yung subconscious natin. Magkaroon ka ng model. Ilagay mong isipin na kapag kaya ng iba, kaya ko rin yan. Kapag ganito ang ginawa ni Jack Ma, kapag ganito ang ginawa ni Bill Gates, ang taas na yung sinasabi ko, no, hindi ho masama, pero pwede mong kopyahin yung ginagawa nila. Ayan, pwede mong gawin yan. Kung idol mo si Sir Manny Villar, o di pwede mong gawin. Galing sa mahirap yan na pamilya, tapos naging umasenso. Kopyahin mo yan. Kinakailangan yan ng law of attraction. Dito na, pagka nandun ka na, kinakailangan mong maniwala. Ayan. Kinakailangan mo ng faith sa Panginoon, confidence sa iyong sarili. Maniwala ka na matatanggap mo yun. Sasabayan mo yung pagbabago na matatanggap mo yon. At pangatlo, kailangan conscious ka na. Yan, pinag-aaralan mo na, lagi kang conscious kung ano nangyayari sa mga pagbabago sa takbo ng buhay mo. Kaya maliit lamang itong live na ito, mga kabayan, at nawa nakatulong ito sa ating lahat, lalong lalo na sa ating mga kapwa mahihirap, mabababa ang buhay. Kagaya ko na talagang nanggaling po ako sa pinakamahirap na stratus ng buhay. Awa ng Diyos, nabigyan naman ako ng pagkakataon na kumita ng mas malaki-laki, at may nagawa rin na konting investment. Ayan, at tinatamasa na natin ngayon. Kaya naman na po ako nag-share para encourage ko po kayo. Kahit ikaw pa ay nagnenegosyo dyan lamang ng palamig, nagnenegosyo ng maliit na pansitan, karinderya, isda, gamitin mo lang, kabayan, itong sinabi ko. At ako na rin mismo, kabayan, ang magpapanalangin sa Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang, mga kabayan, ang vlog kong ito. Ipapanalangin ko po na lahat po ng aking subscribers, lahat po ng mga nanonood, mga kababayan ko, pamilya ng asawa ko, at mga kamag-anak ko, mga kapatiran ko, at maging sa mga ibang bansa na mahirap ang kanilang buhay, pinapanalangin ko naway umasenso po tayong lahat, lalong lalo na itong parating na bagong taon, 2023 na po. Hangad ko po na tayo pong lahat ay umasenso sa ating buhay. Kaya hanggang dito na lamang po. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Shout out po